Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. And Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Brian, 26 years old, at tambalanista since first year high school. Matagal na panahon na yon kasi nagtatrabaho na ako ngayon. Sumulat ako sa inyo dahil kailangan ko ng advice. I met my 21-year-old girlfriend sa isang dating app last May. Nagkapalagayan kami ng loob at pagdating na October, naging kami. 5 months na kaming together and both our families know. She is caring, sweet, malaanghel, at hindi makabasag pinggan. Nabasag ang magandang pagtingin ko sa kanya nang magpalitan kami ng logins sa Facebook at Instagram. Nag-browse kasi ko ng messenger niya. Doon ko nalaman na 7 ang body counts niya. Pero ang sabi niya sa akin, 3 lang. Alam mo ba yung body count? Ay, tito, hindi alam. Ano ba yung body count? Ano, bilang ng katawan. Neto ko lang din nalaman yung partner. Body count, partner, ang tawag nila sa nakeme mo kung ilan. Body count, parang ilan yun na body count. Parang ilan yun na. Ay, kaya hindi ko alam. Oo, kasi ang alam pa rin namin, we're stuck with keme, guys. Oh, 'di ba? Neto ko lang din nalaman yan. Kaya hindi ko na-experience. Nung nagkwento sa akin, sabi niya sa akin, nag-away nga kami kasi ang alam niya, body count ko lang 5. Ganon. Tapos ako kunyari inintay kong maintindihan ko yung buong story. Nakinig ako na nakinig. Hanggang sa naintindihan ko na kung ano yun. Okay, yun gets ko pala na. yun. Keme. Oh, now we know. O yun. So sabi niya, doon ko nalaman na 7 ang body counts niya. Pero ang sabi niya sa akin, 3 lang. Nagbubuso, ang dami. Ang dami pa rin naman. Sinabi ko pa naman, very tito, nadamihan sa 3. Sinabi ko pa naman sa kanya nung nasa talking stage pa lang kami. Bata, parte ilang taon to? 26. Okay. Sinabi ko pa naman sa kanya nung nasa talking stage pa lang kami na for safety and health reasons, pass ako sa ladies na more than 3 ang body counts. Takot kasi ko sa sakit. Isa pa nga lang ang body count ko. Nabasa ko din na may isang instance na nag-inuman sila ng high school crush niya. Nagyakapan at naghalikan sila ng ilang beses. Yun yung araw na magkikita dapat kami for the first time. Sabi niya, nagutom lang daw at nagyayang kumain yung friend niya. Hindi naman sila nagkainan kasi na-turn off siya dahil parang yun lang ang habol sa kanya ng guy. Ano ba to? Akala ko pa naman, pinili niya ako dahil gusto niya ako. Tingin ko, pinili niya ako dahil ako na lang ang option niya. Ganon? Sabi niya sa mga friends niya, pangit ako pero magandang katawan. At malaki daw ang kaya goods na. Kinikwento din niya blow by blow yung first time. As in every detail. She ended by saying na ako yung the best. Hindi ko po alam kung matutuwa ako o maiinis. Tambalan, mahal ko yung girlfriend ko pero nagbago ang tingin ko sa kanya nang mabasa ko yung messenger niya. Parang nawala yung tiwala ko. Ano kaya ang maganda kong gawin? Itutuloy ko pa ba ang relationship namin o ititigil ko na habang maaga pa? Salamat sa inyong payo, ang inyong tambalanista, Brian. Blow by blow. Well,
Ang dami nating mga nalalamang mga new mga new terms, Oo, 'di ba? sa atin luma na. Oo, keme, chinorva. May mga terms pa siya yung ginamit. Yung mga goods pangkaraniwan na yan. Oo. Pero yung mga tito pa na minsan nagsalita ako, nag-reply ako sa sa Messenger. Sabi ko, goods na yan. Anong goods na? Sabi nino, Nung kausap ko. Sabi ko, goods na, G na. Oo, tapos nag-gets niya nung sinabi mong G. Hindi pa rin. Sino kausap mo? Tito nga. Tito mo. Oo, mas matanda diba? sa akin. Oo. So at least ako nagsabi ko, nagagamit ko yung goods. Tsaka And yung G. Oo. G, ganyan. At may mga tao palang hanggang ngayon hindi pa rin alam yung naiintindihan goods yun. tsaka yung G. Oo. Diba? May ganun talaga. May mga tatanda rin po kayo. Yung mga tito-titang pinagtatawanan po ninyo, magiging ganyan din po kayo, di ba? Oo. Yung lagi yung pinagtatawanan yung tito-tita nyo kasi amoy liniment. Ako, dadating din yung mga sakit ng katawan ninyo. Hintay-hintay lang. Waiting lang kayo dyan. At gusto nating dumating kayo dyan. Di ba? Kasi ibig sabihin, tumanda po kayo and it is always a blessing na ikaw po ay tatanda. So Totoo. anyways, ayan. So body count. Yan. Hindi, ano yung spa? Alam lang natin, Borta. Oo, correct, di ba? Borta. Luma na din yung mga terms talaga. So anyways, ngayon ang tanong ni Brian, dapat na ba, itutuloy pa ba ang relasyon or maghihiwalay na? Kasi syempre, di ba, na-expose na ng bonggang-bongga. Oo. Well, I think, kung ako Brian, wag na. Kasi ang isa sa mga very powerful, important, pangmalakasang parte ng isang relationship is the trust. At kung wala na yung trust na yan, 'di ba? Mahirap yang i-continue kasi every time nalalabas siya, nagdududa ka. Hindi ka mapakali sa mga sinasabi niya kasi hindi ka sure kung totoo. Tapos yun nga, may pag-kiss and tell si ate mo, girl, 'di ba? Yung mga ganon. Pero mag-uusap pa rin kayo hindi Yes. hindi ka na lang basta-basta ka na lang aalis. Wag ka naman ganun. 'Di ba? So pag-usapan niyo din kasi baka naman through the ilang months that you've been together, bigla siya nagbago. May mga ganun, 'di ba? Posible. May mga taong nagpapabago sa iyo na ma-realize mo na ito na yung dahilan kung ba't hindi na ako lalandi sa iba, ganyan. Siya na 'yon, siya na talaga. Baka naman din ganun. Correct. Oo. Hindi lang malinaw, no? Yung kwento ba ito yung nangyari doon sa girlfriend niya, doon sa kineme niya. Keme pa rin talaga. Paninindigan namin. Kasi yun yung kaya namin gamitin. Correct. At alam namin, Truth. keme ay nangyari during or nangyari ba ito bago pa maging kayo? Bago. Kasi di ba nagtanong siya, ilan yung nakeme mo? So sabi niya 3. During. Anong kayo na? Nung nagkikilanlan. Kasi di ba ang sabi ni Brian, mahalaga sa akin na hindi dapat more than 3. So sinagad ni ate girl, di 3 lang. di 3 lang, di ba? Yung ganon. Ako sa akin naman, parang wala naman naging difference kung 3 o 7 yan. Di ba? Kasi hindi pa kayo. Oo, may yun. tsaka may kineme ka pa rin. Wala nang bearing kung ilan yan, kung umabot na hanggang 7. Di ba? Kasi ikaw nga alam mo sa sarili mo, may kineme ka din. Hindi, diba? kasi ang sa kanya partner, parang ang point may count niya, lang. ang point, mahalaga sa kanya yung count. Kasi Oo. nga, syokot nga siya sa sakit. So, ba't mo hindi sinabi yung totoo? 7 pala. 7 Na pala. dapat 3 lang kasi yung kaya kong tanggapin. Correct. Yun lang kaya niyang tanggapin. Kasi yun lang din siguro yung yung feeling niyang pag 3 lang, medyo safe ka pa. Oo, safe ka doon. Pag 7, medyo alanganin na. Oo. Kasi nakapito din. Kasi syempre, totoo naman din na parang, syempre, mas marami, mas mataas din yung risk or mas mataas din yung chance, yung Tama possibility naman. for sickness. Ganun naman siya. Kaya ganun. Kaya parang feeling niya, may betrayal dahil nga, hindi nagsabi ng totoong hindi nagsabi, bilang. oo, ng tunay na bilang. Pero ang tanong, di ba, lagi naman nagsisinungaling yung mga tao sa mga ganyan. Meron akong kakilala, never pa nakakeme, pero sinasabi niya, meron na. Di ba? May kakilala nga ako, nagmamarunong. Ano yan? Pero wag ka nung tumagal, mas marunong na. Di ba? Yung may mga ganun. Mas magaling pa sa mo natutunan Correct, yan. di ba? Di mo naman pwedeng natutunan yan na napanood mo lang, di ba? Oo. Depende din. Pero ibig sabihin, Dami nating alam, ha?
Pero syempre, iba din yung kapag ka may experience, di ba? Yung ganun. Totoo yun. Maraming angulo pwedeng tingnan doon. Sa aspeto, syempre, kung moralidad na pag-uusapan, hindi talaga dapat ginagawa yung mga ganyan kung hindi naman kayo kasal, di ba? Tama. Yun, Sa yun ano, din. sa Pero hindi nila issue yun. Ang Oo. issue nila is, wag nga daw tayong ganyan. Ganun hindi nila issue. Ang issue nyo talaga is, Kung itutuloy ba o hindi. Oo, kung itutuloy ba o hindi, thinking na, yun nga, kiss and tell si ate mo, girl. Tapos nalaman niya na second option lang pala siya nung time. Pero okay na yun kasi pwede namang talagang option ka lang eh. Oo. Nung pag nag-uumpisa, na parang kaya ka Kahit lang naman ikaw madami ko rin tinignan, siya lang ba? Oo, 'di ba? Oo, May mga ganun pwede din. Kaya lang yun nga, hindi na siya nagtitiwala kaya doon na lang yung ano niya. Yun yung parang feeling niya, itutuloy ko pa ba to? Hindi na ako nagtitiwala sa kanya. Isang angulo na pwede mong tingnan dito, kaya ba? Kaya mo bang kasi kung mahal mo yung tao, pwede mong pagbigyan sa aspetong yun at umaasa ka magbabago siya eh. Pwede Pwedeng din. Kaya nga ganon. sinasabi natin, wag naman hindi mo kausapin. Kausapin mo muna kasi nga baka nga naman in that period of time that you've been together, nagbago naman siya. Correct. O maybe, gano'n naman talaga minsan nag-uumpisa ang relasyon ng option lang tayo eh. Pero eventually, parang tayo pala yung, you know, 'di ba? Pwedeng love on the rebound pero siya pala talaga yung makakatuluyan. 'Di ba? Yung Totoo. mga ganun. Uso pa ba yung love on the rebound? Nafe-feel ko tuloy yung ano ko. Mas lumangay sa akin, sinangkalan. Diba? Kinasangkapan ka lang niya, sinangkalan ka niya. Sinangkalan ka na sangkapan. So luma. Kayo ba mga girls, nag-uusap-usap ba kayo ng mga ganyan? Oo naman. O see, it's normal. 'Di ba? Para sa mga girls, nalaman mo lang kasi sa Messenger. 'Di ba? Pero para sa kanya normal lang 'yun na nag-uusap. Alam mo yung ano kung jowa ko, borta talaga Yung yan mga eh. ganun. Yung ba yung tanong? Akala ko kung nakailang body count. Kayo mga girls, nag-uusap-usap kayo sa mga kanya tungkol sa mga bagay-bagay. asawa ninyo. Ay, hindi. Alam mo sis, first time ko talaga Oo. kahapon eh. Parang ganun more, pala, it's no? more Ikaw ba of- ganun din? It's May more ganun of ba kayo? Oo, sa tingin ko, oo. May mga ganun kasi you learn from each other also eh. Yung nag-share kayo na, Oo. ay, kinagat ako ganito, okay lang ba yun? Oo, Mga yung ganun. Oo. Saan ba yung tamang kagat, diba? Na okay palang kagating yung lower, hindi yung upper. Mga ganun. Mga ganong kemerot. So minsan may mga hindi naman sa pagiging kiss and tell si ate mo girl. Talagang may ganun lang din talaga. Oo, parang mga Kayo ba nag-uusap ba kayo may ng mga ganun? may mga conversation din. May mga Hindi lang siguro all out. Kasi siguro Oo. baka medyo na-lurky si kuya kasi nga, every detail ang sabi. Oo, siguro, 'di ba? Oo. Blow by blow nga daw eh, Oo, sabi. blow by blow. 'Di ba? And even the blow. Ito na lang. Pakiramdaman mo kung nagbabago naman yung tao, 'di ba? At Usap humingi- muna sa hindi madaling naman kayo salita. Oo. Magso-sorry siya, pasensya ka na hindi ako nagsabi ng totoong bilang. Kung humigit ako sa quota. Humigit ako doon sa sinabi mo, di ba? Doon sa requirement mo, di ba? Pero tama ka naman sa sinabi mo kanina, pass na rin naman yun. Oo, at kung wala naman siyang ginagawa, wala naman siyang ibang affair, kung kanino man, di patawarin mo na. Di ba? At kung ikaw lang naman talaga yung mahal niya, di ba? Yun yung nakikita mo at yun yung nararamdaman mo, di hayaan mo na, ituloy nyo lang. Pagbigyan nyo ng isa't isa. Di ba? Nangyari lang talaga ito kasi nagkaroon ng revelation kaya ako nagpapakitaan Oo, ng hindi messenger. dapat talaga nagpapakitaan eh. Ang dumi ng mga messenger natin, Oo. aminin natin. Hindi siya pwede mabasa ng sino man. Grabe ka, bakit ang dumi ng messenger mo? Bakit ang dumi ng messenger mo? Oo, ang dami nag-I love you sa akin, partner. Talaga ba? Oo, minsan, Saan? sa messenger. Sa Chris Chuper na fan page? Kahit doon sa isang account. Okay. Meron akong 7 account eh. Ang dami pala. Ang lakas ah. Nag-I love you, may mga totoo, may mga proposal, may mga indecent proposal na pag nabasa mo, hindi mo maiintindihan basta-basta. Di ba na parang, ay ano ba yan? Either madudumihan ka sa akin, matu-turn off ka. Pero yun eh. Hindi ko naman ginawa. Ano lang. Usap-usap, May mga ganon. So, basta mag-uusap muna kayo, Brian. I mean, alamin mo talaga lahat. Para mas all out na kasi nga hindi siya naging all out sa sa kanyang sa kanyang past, which is important to you. 'Di ba? I think yun yung ramdam ko talaga sa kanya, partner eh. Important sa akin yung nagsabi ka ng totoo kasi mahalaga sa akin yung issue sa kanya, partner, yung sakit. So yung hindi ka nagsabi, isa siyang malaking big deal. Kaya nga sinasabi niya yung tiwala yung nawala. Kaya nga ang sabi ko, partner, kung nawala ang tiwala na which is the
a very, very big chunk and important part of the relationship. Then pag-isipan din yan at pag-usapan nyo muna. Ganon. Kung kaya mo pang tanggapin ang mga Oo. bagay-bagay. Usap kayo mamaya, ha? Oh, tsaka ako nakita ko naman pinagmamalaki ka ng girlfriend mo. Eh. Diba, niyayabang ka nga sa mga sis niya eh. Oh, di ba? In fair, sis, oo. alam mo ba? Oo, happy ako kagabi. Oo, hindi nga lang. Kaya nga natawa ako sa hindi ko alam kung matutuwa ako, maiinis ako. Kasi yung bongga ka pero wala ka masyadong itsura. Di ba? So, carry na goods na din. Wala siyang itsura, Oo, sis, pero bore ka siya. Oo, grabe sis. Ano na, mi? Grabe, mi. Ganyan. Oh, mi, tirik mata kagabi. Oo. So in a way, pinagmamalaki ka talaga yun sa ano. In a way naman din. Kung titingnan mo dun sa aspetong yun, medyo pinagmalaki ka din. 'Di ba? Pero Brian, sana makapag-usap kayo ng maigi ng iyong girlfriend para mas malinaw ang lahat bago ka magdesisyon. Okay, Doki? Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!